fraction naman ang tapay. Tapos Meron, meron. Ah, rescue. Tumabangga tayo. Ayan. Oh. yan naman, yung gamit namin ito, ay nagkarapit sa mga building. Yan ang nilalagay namin para makapag-project na na. Opo. Halimbawa, na-trap siya sa loob doon na naipit, walang oxygen. Yan ang i-produce namin. Bubugahan mo ng ano. Hangin po. Kumbaga sa ospital para may oxygen. Opo. Ganun pala. Akala namin fire truck. Eh, oo. tumitingin sila eh. Nakatingin. Sabi, ay, nakatingin sila. Baka akala nila. Kaya, Sige po, ma'am, sige sir. po, thank you. Ano po yun? Ay, sexy. Dito lang ako.